Dito ito guys, sa Bicol Access ngayon. Yan, maraming mga patient. Oh. Ayun yung pangalan ko kung makikita nyo sa monitor ng TV. Pang ilan pa ba ako? Pang 102. Anong tunog yun? Anong nangyayari? Bakit may mga dalang ganon? Sa loob ng hospital, bakit may mga dalang ganon? Anong nangyayari? Sunog na! Sunog! Oh. Totoo ba yan? May sunog ba? Tatakbo tayo guys. Hayop, may sunog. Ay! Ay, Diyos ko. Siya nga pala. Bago makalimutan, subscribe na. Huwag kalimutan pindutin ang bell button para updated ka. Ang tagal naman ang inaantay kong number na yan. Para sa ano? Para sa aking health insurance. Gusto ko, hapon na lang ako. Maringay, tamayo, maling trabaho yan manugang. Di okay naman yan. Nagtatrabaho sa SMD, oh. Anong nangyayari? Bakit may mga dalang ganon? Sa loob ng hospital, bakit may mga dalang ganon? Dito ito guys, sa Bicol Access ngayon. Yan, maraming mga patient. Oh. Ayun yung pangalan ko kung makikita nyo sa monitor ng TV. Pang ilan pa ba ako? Pang 102. Oh, tagal ko pa mag-aantay. Anong tunog yun? Ayun. Ano ba yun? Bakit may tumutunog? Anong nangyayari? Dahil may drill lang po kami. Practice lang. Practice na, oh, akala ko pati may sunog na. Dahil po practice lang. Diyos ko, ano ba yan? Takbo, mabuti hindi ako nakasigaw na sunog. Nandito ako sa hospital, guys. Practice lang pala. Bawal mag-smile. Oh my God. Mga walang hiyang yan. Akala ko talaga may sunog na. Nakadadalagan pati ko. Totoo ba yan? May sunog ba? Practice lang. Bye-bye, Ate Iya. Tatakbo tayo, guys. Hayop, may sunog ata talaga. Oh my God. Akala ko ba naman pati practice lang pala. Okay. Ay! Ay, Diyos ko. Oh, dinig na dinig pa rin ang tunog dito. Kaloka ang mga yan. Andito pa naman tayo papalaboratory. Hay! High blood daw kasi ako. Lalo akong hinay blood. Sa takot, akala ko talaga may sunog. Nakatakbo ako nang wala sa oras. Dito yan sa Bicol Access, nagkandak sila ng emergency rescue or ang tawag nito? Ewan ko ang tawag nila dyan. Fire drill. Yun. So akala ko ba naman talaga totoong may sunog na nangyayari sa loob ng ospital na ito. Akala ko may sunog nang nangyayari. So nandun ako sa loob nang magsagawa sila ng fire drill. So yon. So dito to sa Bicol Access. Okay naman. So dito safe na safe. Pero parang may mga nakikita akong mga mga nakatawa habang tawang-tawa sila sa kanilang ginagawa sa kanilang fire drill. Okay na, peace and love.